Hello everyone! Just want to share to you our newly born puppies, both females, at para po silang mga twins. Look at them. And this is the mom, just ask ka lang po. And this is Dustin, ang dakilang tatay po nila. Wow! Look at that, Tala. Actually, may kulungan po sila pero nakatuwaan naming ilabas para makakawala naman kasi delikado po. Medyo, alam nyo na, pag bagong panganak ang aso, medyo mabagsik. Pero nakatuwaan po namin silang pakawalan muna at ilagay sa sala. Oh my God, yan po ang mommy, si Tala, and si Dustin. This is Dachshund po. Yan po ang daddy niya. And this is Tala.